Good morning, good morning. You're on the stage of Nixon TV, the official stage of the Central Luzon Region of the Boy Scouts of the Philippines. Narito tayo ngayon sa harapan ng opisina ng Central Luzon Region, ang isa sa pinakamalaki at progresibong rehiyon na bumubuo sa Boy Scouts of the Philippines. Ano ang kanilang mga programa? Ano ang kanilang mga gawain upang makatulong sa pagsulong ng mga adhikain ng Boy Scouts of the Philippines? Aalamin natin yan. I congratulate the Central Luzon Region Boy Scouts of the Philippines for its accomplishments and for continually doing a great job even at this time of the pandemic. The challenges that the Boy Scouts of the Philippines had to face with the advent of the pandemic are so enormous that any organization with a lesser conviction to continue serving would have folded or crumbled. But the BSP is cut from a stronger cloth, and each of us, especially the Central Luzon Region, has proven to be of tougher metal. As National President and previously International Commissioner, I have been witness to how Central Luzon has carried on its efforts to fulfill the mission and vision of the Boy Scouts of the Philippines in spite of the difficulties we are facing. Mabuhay po ang Central Luzon Region, ang mga councils na bumubuo dito, ang mga officials, staff, partners, volunteers at mga scouts. God bless us all. Ang Central Luzon Region ng Boy Scouts of the Philippines ay kumakatawan sa 10 local council na matatagpuan sa 10 probinsya o munisipalidad sa Central Luzon. Ang Central Luzon Region ay pinamumunuan ni Ginoong Manuel Isidoro III. Si Ginoong Isidoro ay dating Field Services Executive for International Affairs ng Boy Scouts of the Philippines. Sa kanyang panunungkulan, siya ay naging Project Officer ng Search for the 10 Outstanding Boy Scouts of the Philippines mula 1996 hanggang 2018. Sa magkaparehong taon din, si Ginoong Isidoro ay naging National Coordinator ng Annual National Council Meeting at Annual National Scout Executive Conference, dalawa sa pinakamalalaking aktibidad ng Boy Scouts of the Philippines. Sa international scene, madalas ay nakakasama rin si Ginoong Isidoro sa ilang mga global scouting events. Siya ay isa sa mga delegado ng BSP sa 24th World Scout Jamboree na ginanap kamakailan lamang sa Amerika. Bago pa rito, siya ay kasama rin sa 22nd at 23rd World Scout Jamboree na ginanap sa Sweden at Japan. Si Ginoong Isidoro ay naging representative ng BSP sa APR Consultancy Visit na ginanap sa Bhutan, kung saan tinalakay niya ang National Training Policy ng BSP. Gayon din sa ginanap na 25th Asia Pacific Conference sa South Korea. Noong 2018, si Ginoong Isidoro ay naging National Coordinator ng Asia Pacific Region Scout Conference na ginanap sa Pilipinas. Kasabay nito ay ang pagiging coordinator ng panlimang conference ng ASEAN Scout Association Regional Cooperation Conference. Dahil sa metikulosong pagganap sa mga tungkuling iniaatang sa kanya, ay kinilala ng BSP ang kakayanan ni Ginoong Isidoro na mamuno na naging dahilan upang siya ay italaga bilang Officer in Charge ng Central Luzon Region. At kaagapay niya sa pagpapatupad ng mga programa ng scouting ay ang mga pinuno ng bawat council. Ang mga council na bumubuo sa Central Luzon Region ay ang Angeles City Council na pinamumunuan ng Council Scout Executive nito na si Ginoong Jing C. Malik.
Aurora Council sa pamumuno naman ni Ginoong David B. Banawi, Bataan Council ni Ginoong Modesto D. Ancheta, Bulacan Council ni Ginoong Chester M. Hilario, Cabanatuan City Council ni Ms. Lilibet C. Guevara, James L. Gordon Council sa pamumuno ni Ginoong Saturnino D. Dumlao, Nueva Ecija Council ni Ms. Maria Fe de la Cruz, Pampanga Council ni Ms. Alicia P. De Leon, Ramon Magsaysay Council na matatagpuan sa Iba Zambales sa pamumuno ni Ginoong Joruel Adlaw at ang Tarlac Council na pinamumunuan naman ni Ms. Salve Z. Aguilar. Kaagapay ni Ginoong Isidoro sa pagpapatakbo ng buong rehiyon ay ang Regional Board Chairman na si Ginoong Armes S. Sembrano at ang Regional Scout Commissioner na si Ms. May E. Eclar. Katuwang ni Ginoong Isidoro sa pagpapatupad ng mga programa ng Boy Scouts of the Philippines ay ang kanyang mga staff na si David Arlantico na aktibo sa mga training at sa Scout of the World Award, si Jameboy Alisaka na nagsasagawa ng mga programang may kinalaman sa road safety program at tree planting, at si Samantha Katrina Florento na siyang namamahala sa youth program at mga aktibidad na may kinalaman sa programang Messenger of Peace. Sinasabing isa sa pinaka-aktibo kahit ngayong may pandemic ay ang Central Luzon Region. Kaagapay nito ang National Office sa pagsasagawa ng mga mahahalagang activities, lalo na ang 3 malalaking programa na inulunsad ng kapatiran. Ito ay ang Tree Planting and Nurturing Program, kasama nito ang Urban Gardening Project, ang Road Safety Advocacy Campaign at ang Membership Campaign. Isa rin sa pinagtutuunan ng pansin ng rehiyon ay ang iba pa mga programang may kinalaman sa Messenger of Peace, lalo na ang Tide Turner Plastic Challenge at marami pang iba. Tuloy ang aming mga activities sa kabila ng pandemic natin na kinakaharap. Patuloy ang aktibidad dito sa Nueva Ecija Council kung saan dinadaluhan ng mga bata, ng mga magulang, ng mga teachers na ating kaagapay sa Boy Scouts. Mahalaga ang mga programa ng Central Luzon upang mapangalagaan ang interes ng mga miyembro nito. Dito ay masasalamin kung paano kumikilos ang pamunuan upang bigyang pagkakataon ang mga scouts na magamit ang kanilang skills sa iba't ibang larangan. Bagamat may pandemic, patuloy pa rin ang Central Luzon Region sa pagdaraos ng mga aktibidad na pwedeng salihan ng mga batang miyembro tulad ng mga webinar o ilang pang online activities na hindi kailangan lumabas ng kanilang mga tahanan ang mga miyembro. Ang Central Luzon Region ay nagsagawa na ng iba't ibang programa tulad ng Search for the 10 Outstanding Boy Scouts at pati na ang ilang mga activities na may kinalaman sa paglago ng kaisipan ng bawat miyembro nito. At dahil dito ay patuloy pa rin ang Central Luzon sa pagdaraos ng ilang mga online training upang bigyang pagkakataon ang mga scout leaders na lalong mapag-igting ang kanilang kakayanan at kaalaman sa pagiging pinuno ng mga batang scouts. Still wanting to offer to each member the same stimulating program during the COVID-19 pandemic, the BSP Bulacan Council had gone digital. We delivered scouting webinars, badge earning session, and other activities virtually. Activities like investitures, school-based encampment, trainers update, webinars are done virtually. Isa ngayon sa itinataguyod ng Central Luzon ay ang programa nitong Road Safety Campaign, isa sa 3 malalaking advokasya na isinulong ng Boy Scouts of the Philippines mula pa noong 2019. Ang Central Luzon Region ay nakapag-conduct na ng webinar tungkol sa Road Safety Advocacy Campaign ng BSP. Ito ay dinaluhan ng mga scout leaders ng iba't ibang council na bumubuo sa rehiyon. Layunin ng webinar na ipabatid sa mga leaders ang tungkol sa mahalagang programa at bagyan sila ng kaalaman upang maituro sa kanilang mga scouts ang tamang paraan upang maiwasan ang mga sakuna sa kalsada at mapangalagaan nila ang kanilang mga sarili.
At ang dalawa pa sa pinaka-centerpiece ng proyekto ng Central Luzon ay ang kanilang tree planting at nurturing at kanilang urban agriculture project na naglalayong makahikayat ng mga scouts na magtanim ng puno o kaya ay mga halamang kulay sa kanilang mga tahanan. Kinakailangan ipagpatuloy ang scouting kahit may pandemya dahil ang scouting ay buhay din na dapat natin panatilihin. Sa pandemyang ito, madaming di magandang nangyayari. Ngunit kung isa sa buhay ang batas ng scout, tiyak na tamang landasin ang ating tatahakin. Marami na rin naitalang magagandang proyektong naisakatuparan ang Central Luzon Region na lalong nagpatingkad sa pangalan nito. Ang rehiyon ng kauna-unahang nagsagawa ng isang buwang seminar na tumatalakay sa Urban Agriculture Project at unang rehiyon din na nakagawa ng webinar na saklaw ang lahat ng council sa mga programang road safety, tree planting at urban agriculture project. Sila rin ang kauna-unahang rehiyon na nakagawa ng matagumpay na regional webinar sa Tide Turner Plastic Challenge, Scout of the World Award at Messengers of Peace Initiative. Hindi pa natatapos ng taon ay naisakatuparan na ng lahat ng council ng rehiyon ang online youth forum. At muling nakapagtala ng record ang Central Luzon nang matapang na nasagawa nito ang kauna-unahang online course para sa managers of learning, isa sa pinakamataas na training para sa mga leaders nito. Ang Central Luzon ay nakapag-host na rin ng maraming malalaking scouting activities tulad ng mga jamborees, Annual National Council Meeting at marami pang iba. Ang kauna-unahang babaeng nanalo sa Search for Outstanding Scouts of the Philippines ay taga Central Luzon. Siya ay si Scout Villaziz ng Cabanatuan. Kahit po may pandemic, ang Central Luzon Region ay tuloy-tuloy po ang aming activities. Meron po kami, this coming October po, meron po kaming tinatawag na Regional Digital Scout Jamboree para sa mga bata. Ito po ay gaganapin sa October 15 to 31, 2021. Masasabi ngang aktibo, agresibo at progresibo ang Central Luzon Region ng Boy Scouts of the Philippines dahil sa walang humpay na pagsulong nito ng mga proyektong itinalaga ng National Office. At dahil dito ay maituturing na matagumpay ang Central Luzon sa kanyang layuning maisulong ang mga programa ng Boy Scouts of the Philippines. Good morning, Boy Scouts of the Philippines. First of all, this message is specifically intended for Central Luzon Region of the Boy Scouts of the Philippines. I'd like to commend the great men and women of Central Luzon Region headed by no less than a very active and ever supportive regional chair, the Honorable Hermes Sembrano, and our acting regional scout director, Manuel Butz Isidoro, for spearheading the programs and activities of Central Luzon Region. For the last several months, they've been conducting programs and activities that will benefit our volunteers and our scouts in particular, which is the ultimate beneficiary of this program. All these programs and activities would not be possible without our partners, our volunteers, our council scout executives, our parents, the local council executive board members, the local council commissioners and staff. These are the people that really make a difference in program implementation and the lives of our young people. For without them, like any other source of power, they serve as the fuel to keep the flame of scouting ever burning in this part of the region, the Central Luzon region. So kudos to our volunteers and lay leaders for keeping the scouting flame alive in the region.